Hi guys, welcome back to my channel and presenting my new intro as well as Happy Easter to all of you. And with this vlog, bigyan natin ng kakaibang twist ang mga leftover pandesal sa bahay with these ingredients. And so this is how I do it. Kung baka magtataka kayo kung bakit kailangan may Skyflakes, kasi gagamit ako ng condensed milk. So para mag-agaw ang tamis at alat, lalagyan ko ng Skyflakes. Siyempre, it will also serve as extender kasi madami kami. At para magkaroon ng chewy na texture yung aking pancake pagka naluto na. So ito po ay lutong bahay at syempre hindi tayo gagamit ng mga pang-professional na mga baking tools. At itong cheese na to, nabili lang namin to sa Pure Gold, free, hindi pala nabili, sorry, free po yan ng binili naming burger patties na ayaw nang i-mention yung brand, masarap naman, may free na 2 balot. So, gagamitin natin ngayon. Optional naman to kung ayaw niyang maglagay ng cheese. Wala namang magiging problema. Pero ito kasi ay magdadagdag nung sinasabi ko kaninang maalat at matamis. Maalat-alat na manamis-namis. Na taste doon sa ating gagawing pandesal, pancake. Kung may blender kayo guys sa bahay ninyo, pwede ninyo itong i-blender Pero kasi ako ay walang blender sa kasalukuyan at nananawagan sa mga gumagawa ng blender dyan, baka naman, ayoko na mag-mention muna ng brand. Pero wala kasi kami ngayong blender dahil yung dati naming blender ay hindi nagamit, so kinain siya ng anay. Kaya eto, manual mixing. Pero kaya naman, carry lang.
So, eto na guys, ang ating special guest sa pancake natin. And I am thinking of coming up with some dishes or some snacks na isasama ko yung Skyflakes. Hindi ako shareholder ng Skyflakes, pero ito kasing Skyflakes ay parang para sa akin ay all around. Crackers, bread, talagang ito yung pangtawid gutom. Talagang umaalalay sa lahat ng hamon ng buhay. Kaya may listahan na talaga ako ng mga gagawin ko na lalagyan ko ng Skyflakes. Medyo kailangan ko lang talaga ng time. Pero sa mga susunod na araw, I will have Skyflakes series. So, ulit hindi ako shareholder ha, pero Skyflakes, baka naman ha, bidang-bida ka sa aking channel. Baka naman. So, ayun na guys, piniprito ko na. So, pwede rin siguro yung i-steam, pero this time, iprito lang natin. Para hindi magtagal. A few moments later. What can you say? Puso lang pinakita. Ako. Hey! Hindi na, baka mapahiya ka. Masarap. Bakit inuulit-ulit mo? Akin na lang kung hindi masarap. Hindi masarap eh.